lahat na nakikinig at nanonood, Luzon, Visayas at Mindanao. And Kuya Daniel, magandang gabi po. Ladies and gentlemen, the singing lawyer, Attorney Dat Gankay. Yes. Good evening po sa inyo, Attorney. Good evening, Miss Annie. Good evening po sa inyong lahat. Kumusta ka, Miss Annie? Ako very busy gumagawa ng mga exam ng aking mga estudyante. Attorney Dot, maliban po sa pagiging abogada niya, maliban sa pagiging singer niya, she is also a professor. Thank you very Yes, much. Miss My exam on? On Saturday. Ayan. Yan ang final exams nila. Thank you Pero so syempre, much. ang paborito kong trabaho ay ang mag-host sa Serbisyong Kasangbahay. Thank you very much, Attorney. Maraming salamat. Ha? You're so beautiful. Ha? Thank you. Salamat. Salamat kay Vivian Predigala. Ginising pa yan si Vivian para lang sa akin. Ayan, thank you very much. Maraming salamat, Bibs. Samantala, Attorney, bukas na po, mga kasambahay, May 22, araw po ng Miyerkules, ang ating Serbisyong Kasangbahay People's Day na isasagawa po dyan sa lugar ng San Lorenzo Ruiz Senior High School, Kaalinsabay State, Karangalan Village, Manggahan, Pasig City. At ang ating huling schedule ng People's Day po para sa buwan ng Mayo ay sa darating na May 29. Na isasagawa naman po sa Las Piñas National High School, Almanza Lazo Street, Barangay Almanza 1, Las Piñas City. Magsisimula po ang registration ng alas 7 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Attorney Dat? Yes, Miss Annie. And if you have questions po regarding our People's Day, maaari po ninyo kaming i-text sa 0907-760-3639 o kaya tumawag po sa 442-6244 local 181, 442-6254, and 442-6255. Sa Facebook po, just message us on our page, Serbisyong Kasangbahay. If you want Twitter, just message us directly on @UNTV_SK. At sa mga nais pong magkaroon ng mga medical mission sa kanilang mga lugar, ipadala po ninyo lamang ang inyong sulat sa email serbisyongkasangbahay@gmail.com. Thank you very much, Attorney Dat. Para po sa iba pang schedules ng People's Day, manatili pong nakatutok sa Serbisyong Kasangbahay sa UNTV Channel 37, Mondays to Fridays, mula po alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Live din po kami sa Radyo La Verdad, 1350, ang UNTV Radio at sa Facebook. Hanapin lamang po ang aming page na Serbisyong Kasangbahay. Yes, Attorney Dot, at this point, kausapin naman natin ang isa nating kasambahay na lumapit ngayong araw na ito dito po sa UNTV Action Center. Okay. Si Nanay Delita Casuela, 54 years old, mula po dyan sa Caloocan City. Magandang gabi. Live po kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason with Attorney Dat Gankay ko. My name is Annie. Ano po ang may paglilingkod? Good evening po. Good evening po, Ma'am Annie and Attorney Dot. Ano pong may paglilingkod, Nanay? Ako po ay papasalamat nakarating po ako dito po sa inyong tanggapan po at humingi ko ng panawagan sana po doon sa isang taxi driver po na sinakyan po namin galing po sa Quadra ng Santa Catarina, Caloocan City po patungo po sa EDSA ng Caloocan po dito sa Royal Dialysis Center. Diyan po kami bumaba at napansin ko po na pagbaba ko po naiwan ko po yung aking colored yellow envelope po na maraming documents po na importante po na original po yun. Naiwan ko po yung katulad po ng mga PSA, yung diploma ng anak ko para sana po pupunta po kami sa exam sa school po niya for scholarship. So Saan pong school yun? sa La Verdad po sa. Ah! Okay.
Yung nawawalang dokumento mo sa taxi, Opo. gagamitin mong requirements para mag-inquire ka, makapag-enroll sa La Opo. Verdad Christian College? Yes po, opo. High school po yung anak ko po. Ilan taon ang anak niyo po? 12 years old po, Ma'am Ani, at attorney doon. Opo. Ano po bang taxi ang nasakyan po ninyo? Naalala po ninyo ang pangalan ng taxi po? Kaya lang po, sad to say po, hindi ko po talaga napansin po ang plate number po. Kasi nahagi po ng CCTV camera ng ng dialysis center po, pero ang labo po ang dating, kaya po nandito po ako humingi ng saklolo po sa inyo po na sana po maibalik po yung aking yung envelope po na. Oo, kasi requirements yun, di ba, Attorney Dot? Oo. Pero Ma'am Ani, kung alam po niya kung anong taxi, anong pangalan po ng taxi? Hindi niyo po maalala? Ang pangalan po, natandaan ko doon po, kahit malabo po yung dulo, Hairless Taxi. Ayan. Hairless po. Ayan. Siguro Opo. i-google din Sige. natin yan, Correct. Miss Ani. Opo. Mamaya po, sabihin nyo yung pangalan ng taxi doon sa staff natin. Opo, Sa salamat UNTV Action Center, yung ating assistant, si Rome Traballo, ang on duty ngayon. Ano po, on duty. Sabihin nyo po yan para ma-connect natin. Tingnan natin kung paano. Ano po, ayan. And yung binanggit nyo po, mag-apply kayo sa scholarship diyan Opo. sa La Verdad Christian College. Opo. Libre naman kasi Attorney Dot ang pagpapaaral niyan. High school at Okay. saka college. Opo. Provided po na magpa-follow doon tayo sa requirements. Magsasabi tayo, may mga requirements tayo. And at the same time, dapat papasa po sa exam. Opo. Yan. Yes po. Yung anak nyo na 12 anyos ang kasama nyo kanina. Opo. Siya yan po ang kaya nga naantala po kami dahil nga po naiwan po yung doon sa taxi nga po. Hindi po kami natuloy, kaya dumiretso na lang po kami dito. Para manawagan. Opo, maraming salamat. Pero alam nyo, kasi mukhang napakabait ninyo at I'm sure yung anak po ninyo hindi nyo yan i-apply kung hindi matalino yan. Siyempre, I think siswertehin po siguro kayo. salamat po. Andiyan po si God. Ay, salamat po sa Diyos. Sana po, oo. Okay, salamat sa iyo sa Attorney Dot. And of course, dun sa mga taxi driver na nakakuha, wala naman po kayong paggagamitan yan. Maaari po ninyong ibalik dito po, sa UNTV Action Center, 907 EDSA Film, Quezon City. Pagtanong lang po kayo dun sa guard, mga kasangbahay na nakikinig. Sa guard po, tapos hanapin yung UNTV Action Center ni Kuya. May mga staff po dyan na mag-entertain sa inyo. Tatlo yan, nandiyan si Cielo, nandiyan si Rome, Travallo, at saka si Dayan Kainya. Ayan. Sa baba lang po kami. Kung maaari po ihatid ninyo. Kaya naman, itawag nyo kahit na pick upin na lang. Pero mas maigi kasi nagtataxi naman kayo, mas maigi. Idaan nyo na lamang po, ha? Miss Annie, one advice lang. Opo. Sunod lang ha, ma'am. Next time po, kapag ganyan na mga importanteng dokumento, kailangan po ipasirox po natin. Huwag po natin dadalhin yung original para meron po tayong extra copy. This is for lang. Lesson po ito, yung nangyari po sa inyo ngayon. So that sa susunod hindi na po mauulit. Pasirox po natin, photocopy. That's correct. Photocopy para at least mayroon po kayong Bring the photocopy. Yeah. Yung original, iwanan po ninyo sa bahay. Okay, nanay, sige po, ha? Sige po, maraming salamat. Iwanan nyo sa kanya yung pangalan. We will research on that tomorrow. Sige. Ayan, loobin po ng Diyos. And sana makahabol pa kayo sa exam ng inyong anak dahil malaking bagay kapag kayo nakapasa dyan. Marami pong mga kababayan tayo na nagsasabi na napakalaking tulong dahil libre lahat dyan. Ang gagawin lang ng mga estudyante dyan ay mag-aaral. Ayan. Kung high school lang ako, Miss Annie, dyan ako mag-e-enroll. Diba? Ang laking tipid. That's correct. Yan lang ang gagawin, mag-aaral, mga kasambahay. Isa yan sa mga public service na tinutulungan, may pagpatuloy. May umpisahan at may pagpatuloy ni Brother Eli Soriano at ni Kuya Daniel Rason. Panalangin po sana namin na makapasa yung anak ninyo po. Salamat po. Salamat sa Diyos po. La Verdad Christian College in Caloocan. Dalawa kasi yan. Caloocan and then Apalit, Pampanga. Salamat, Nanay. Thank you po. Okay. Maraming salamat din po. Okay. Attorney Dot, Ma'am Ana. Good luck po. Thank you, Attorney Dot. 442-6254, 442-6255. Ulitin ko lamang po ang pwede niyong tawagan para ibalik ninyo yung dokumentong naiwan dyan sa taxi. 442-6254 and 442-6255. Attorney Dot, tuloy na Yes. tayo. Alam niyo ba, Attorney, at ganoon din sa ating mga kasambahay, tumataas po ang risk o panganib sa isang babae na siya ay magkaroon ng cervical cancer dahil po sa paninigarilyo
Pinapahina kasi ng paninigarilyo ang immune system ng isang babae dahil sa nicotine na nakukuha mula rito. Kabilang din ang maagang engagement sa premarital sex sa pagkakaroon ng cervical cancer. Alamin natin ang payo ng ating panauhin ngayong gabi ukol po sa cervical cancer sa pagbabalik po ng Serbisyong Kasangbahay. Okay, Attorney Dot, welcome back. Nananatiling isa po sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan ng mga kababaihan sa ating bansa ang cervical cancer. Kung maagapan ay madali sanang magamot ang sakit na ito. Ang problema dahil sa wala itong symptoms sa mga unang stages at kakulangan sa impormasyon ng ating mga kababayan, huli na bago ma-detect na sila pala ay mayroong ganitong kondisyon hanggang sa wala ng lunas para dito. Kaya naman po, upang magabayan ang mga Pilipina ukol sa sakit na ito, tuwing buwan ng Mayo ay pinagdiriwang ang Cervical Cancer Consciousness Month, alinsunod sa Proclamation Number 368. Ano-ano nga ba ang mga dapat nating alamin bilang babae sa sakit na ito? Yan po ang ating pag-uusapan. Attorney Dot, kasama natin Si Dr. Judith Cabanela mula po sa Philippine Cancer Society. Isa po siyang gynecologist. Good evening po, Dr. Cabanela. Good evening, Attorney Dot and Ma'am Annie. kayo po. And good evening po sa lahat ng inyong tagapakinig at taga-subaybay ng inyong programa. Hindi lang po sa TV but also sa radio. I thank you. Thank you very much. Sa pagpapaunlak, kaya alam mo si Doktora, chinika na natin kanina yan, attorney. Oo. Onco, pag sinabing onco, ang ibig sabihin It ay has to do ito yung mga something doktor with- na Ang specialty po namin ay sa mga cancer. ayan, And then kung gynecologic oncology po, sa mga reproductive organ ng babae. Kasi meron din pong oncology na surgical, more of the surgery sila ng mga ibang parts. Meron din po tayong medical oncology, sila po yung nagbibigay naman ng chemotherapy. okay, talaga. Kita mo ha, at Attorney Dot. Sige po, go ahead. Sige, ako na muna, Miss Annie. Yes po. Ang una kong tanong, kasi nga daw, ang ating topic ngayon ay cervical cancer. Pero, ano po ba muna ang cervix? Ano yun sa part ng ating katawan ang tinatawag na cervix? Paano po, kunwari ako po, ay pupunta po sa inyo, doktora, at magpapa-check up. Paano nyo po malalaman kung ano po sa parte ko ng katawan ko ang may cancer? Kung paano po natin masasabi na cervical cancer meron ako? Actually, ang cervix po, ang tawag natin dyan ay yung kwelyo ng matres. Yan po yung bumubuka pag tayo'y nanganganak. Kwelyo. Okay. Kala mo ang kwelyo lang sa damit, ha? Oo. Ang matres din. Collar. The collar. Yes po, parang collar. Kwelyo So, Espanyol. Pag nanganganak po tayo, yun po yung bumubuka para lumabas si baby. Okay. So yun po yung pinaka-cervix. Part po yan ng matres, pero hiwalay po siya sa endometrial cancer din na related naman sa matres. Ano naman po yung endometrial cancer? Yung matres na po mismo na nasa loob. Separate naman po yun na topic na. So ito kung baga po yung entrance lang. Entrance lang po na. So anytime na mga nganak ka, it will be open. Opo, yun po yung Okay. nagbumuka. Naku, I can just imagine, ang sakit siguro nun. Okay. Yun po ba mararamdaman habang umiihi? Habang... Ay, hindi po kasi separate po yung So iba naman yun, exit iba. dun sa entrance naman po ng cervix. Yung nilalabasan ng baby, doon po ang cervix. Ayun. Okay, siguro attorney, may follow-up ka dyan. Sige po. Yes. Ang gusto kong unang malaman is, kunwari meron akong anak. Kasi di ba sa ating intro kanina, ang sabi natin, sakit ito ng mga babae. That's correct. Kailan nagkakaroon ng cervical cancer ang mga babae? At anong age dapat sila bigyan ng vaccine? Kasi, syempre, ang lifetime natin mahaba eh. Pwede ba yan na kahit 40, 50 years old, pwede tayo magpa-vaccinate? Tsaka isang dagdag na rin, ano yung sanhi nito? Yan. Yes. Okay, go ahead po. So, dun sa first question po na kailan nagkakaroon ng cervical cancer, yan po ay nagkakaroon between 40 to 60 years old. Pero ang median age po niyan is around 52 years old. Ano po? 52 years old. Ngayon po, ang development po kasi ng cervical cancer, it takes a long time. So, Okay. usually, mga 10, 15, 20 years po yan bago ma-develop.
Ganong katagal Ganun po ang katagal development. So, meron po tayong window period na pwede natin siyang makuha sa early stage or meron po tayong tinatawag na pre-malignant lesion. So, bago pa po mapunta sa cancer, may pre-malignant lesions na po na pwedeng ma-detect ng pap smear. Okay, very quickly lang. Pwede pong paki-explain nyo lang yung, ano po yun? Pre-malignant Opo. lesion. Between the normal po on one side and cancer on the other side, siya po yung nasa gitna. So, ibig sabihin ng pre-malignant, meron po tayong mga lesions na pwedeng ma-detect dun sa cervix na nagsisimula na bago pa po mauwi sa cancer. Ano pong ibig sabihin ng lesions? Yun po, yung may mga bukol po na maliliit or may mga nakikita po sa biopsy or nakita sa pap smear na nagpapatungkol po doon sa mismong lesion na yon. Dalawa po kaklase yan. We have the low grade squamous intraepithelial lesion pang tawag or LCL at saka yung high grade po na tinatawag yung high grade SIL or HSIL naman. Yun po yung dalawang pre-malignant lesions na kailangan nating ma-detect bago pa po mapunta sa cancer. Okay. Sabi nyo nga po kanina, Attorney Dot, susugan ko lang, yung development takes long time. Tama po. And then, kaya may natawag na low grade at saka high grade. Ito, pwede mo ma-detect kung ikaw ay mag-undergo ng Pap smear. pap smear. So, is this the reason, one of the reasons why we have to have pap smear regularly? Yes. At gaano kadalas po dapat yun? Usually, ang recommendation po natin locally is every year. Naku, Miss Anne, Kasi ikaw ba po- every year? Actually, sa tulong ng Diyos naman, nakakapag... Every year. yes. Once a year po yan. Once a year po sa atin kasi mataas po kasi ang incidence ng cervical cancer dito sa ating bansa. Pero ako, doktora, sa totoo lang, takot na takot ako sa pap smear. Meron ba sa inyong takot din? Parang ang sakit. Sa umpisa, sa Attorney Dot, honestly, sa umpisa, syempre magugulat ka eh. Oo. Puro inabot namin, parang na-trauma kami. Oo. Pero, sa mga kababaihan, usapang kababaihan ito, sa umpisa, pero you will not feel any pain. Wala ka naman pain na mararamdaman, Attorney Ay, Dot. ako, Miss Anne, hindi. Nasaktan ako talaga. Oo. Wala ka naman. So, pero I think this time, Doktora, wala naman pain mararamdaman pag Meron lang pong konting discomfort kasi meron po I think that's the tayong word, discomfort. Yes. Discomfort. But not pain. hindi po pain. Kasi po yung pag-insert po kasi ng speculum, yun po yung medyo masakit kasi sa entrance po medyo i-open. So, ang babae po, ilang taon dapat para mag-umpisang magpa-pap smear at gaano kadalas po dapat? Ang recommendation po worldwide, WHO, DOH, mga ano po dun sa US, ano po 21 years old po yung start. Magpa-pap Regardless smear ka po na. kung may contact. Pero sa atin po sa bansa natin, syempre kung walang contact, hindi naman na po natin lalagyan ng pangbuka. Syempre wala pa po. So, meaning to say, kapag... Masakit po kasi. Okay. Yung mga walang ganong klaseng mix, walang ganun pa, ibig sabihin, hindi nyo nilalagyan ng ganong klaseng Hindi po. equipment. Okay. Sige po. Yes. Attorney, ito. Ano yung mga factors na nagtitrigger sa ating cells sa uterus para maging abnormal at mauwi sa cervical cancer po, Doktora? Good question, Miss Annie. Bale, they found out na po na ang talagang cause po ng cervical cancer ay isang klaseng virus. Ang tawag po dyan ay human papilloma virus or yung HPV. So, gaya po ng tanong ni attorney kanina regarding dun sa prevention, meron na po tayong HPV vaccine na available in the market. 3 klase po yan na pwede pong ibigay sa mga bata na hindi pa po nagkakaroon ng karanasan. Aha. So, Best time po to give is before yung sexual debut po. okay. Kung ibig sabihin po ninyo is before the sexual debut, may daughter ako. Anong age ko siya dapat umpisahan magpa-vaccinate? Attorney, bale, ang start po niyan pwede pong as early as 9 years old, pwede na pong bigay yung vaccine until 14 years old. Okay. Tapos 3 times po, doktora? 3 times po yan. Pero meron pong 3 bagong... times a year? Hindi po, 3 injections Okay, po. okay. Meron po tayong schedule for the injection. Mm. Yung dalawa po,
binibigay po ng 0, yung first injection, then second month, and then 6 months from the first. Yung isang klase naman po, 0, that's the first injection, then after 1 month, then after 6 months. Okay. Okay. Yun po yung Doktor, schedule. sabi niyo po kanina, medyo matagal po yung development stage po yan, hindi po ba? Kaya kapag naagapan, pwede namang hindi ka magkaroon ng cancer, hindi po ba? Ano po ang mga symptoms para malaman po namin na meron na kaming early stages? Opo, attorney, bale sa umpisa, wala po talagang symptoms. And then eventually, pag nagkaroon ng lesion or ng tumor na dun sa cervix, every time po makikipagtalik yung babae, pwede po siya mag-bleed after. Yun, bleeding pala is So, a ibig sign. sabihin, yeah, that's good. That's a good thing that you mentioned that, attorney. Yung sign kapag nag-bleed, na mayroon kang ganon. Aside from bleeding. Yan, good question. O meron din pong foul smell na discharge. Kasi po minsan po lumalaki na po yung tumor, yung pinakagitna nawawalan na po ng blood supply. So parang nagnanaknak siya or nagkakaroon ng ulcer. So pwede pong mag-discharge yung patient, nagkakaroon po ng medyo mabaho po yung discharge. Okay. So dapat pala pagka ganon, ano, na meron ka nang nararamdaman na there's something wrong there or naaamoy na there's something wrong there, go na kaagad sa OB-GYN at magpa-check ka na. Kasi baka that's the start already at pwede pang maagapan. Pagka mga ganon, doktora, maagapan pa po yun. Naagapan naman po, attorney, kasi sa umpisa, kung early stage natin, matreat natin siya, mataas po ang survival ng mga patients natin when we pick them up early. So ano pong ginagawa? Yes, Tuloy ko lang ha. yes, ma'am. Okay, so meron ng lesions. Ano po, or mga maliliit na mga tumor. Ano po ang ginagawa po ninyo? Tinatanggal po ninyo yon? Ganun po Opo, ba ang treatment doon? pag nakita po yan from pap smear, nagkaroon ng result na L-seal or H-seal, meron po tayong tinatawag na colposcopy. Isa po siyang microscope, tinatapat po natin sa cervix, tapos i-magnify po niya sa yung cervix kung ano po yung abnormal talaga doon. Then kung may abnormal, we do the biopsy. Okay. And then, we check sa biopsy, yun po ang final na magsasabi kung ano po talaga yung lesion na nandun sa cervix. Okay. ayun. Sign din, attorney, dot. Ito gusto ko iliwanagan po, Yes. attorney. Sign din po ba, doktora, ang irregular menstruation ng pwede kang posible magkaroon ka ng cervical cancer? Bihira po yun ang Hindi yun ang Ani. Hindi yon. Bihira po yun na sign. Oh, okay. More of bleeding po and more of Yung menstruation na after 1 year, saka ulit magkakaroon. Hindi Meron ba? bang hindi po. ganyan? Mayroon naman. Mayroon naman na. Talaga? Yes. Pag nagkaroon ng menstruation, sobrang sakit ng puson. Hindi ganun. Hindi yan sign ng mayroon siyang posibilidad. May na possibilidad din po yun. Pero usually po yan, nasa menopausal stage na po usually yung mga patients na ganyan. Tapos nag-bleed sila ulit. Baka pwede rin po maging sign. How about yung malaki yung puson? Nako, maraming tinatamaan dito, Miss Annie. Wala naman... Alam mo, nagkagulo na kami kanina sa makeup room. Oo, biglang tumigil ang mga nag-makeup at nag-aalis. Sabi lang namin, Doktora, paano pag galimbawa nakaumbok yung puson? Is it a sign na mayroon kang cervical cancer? Si Vivian po, gusto akong saktan. And then, Tapos joke ka na, lang Miss po. Annie. Tapos ka na, sabi ni Vivian. Pinatapos ka agad ako. And I immediately ask. But I immediately ask you kung mayroon Yes. akong na-commit na crime. Of course, wala. Wala. Not even an attempted crime. Pero Miss Annie, that Yes. is actually a valid question. Is it really possible na one of the manifestations that you have cervical cancer is medyo malaki yung puson mo? Is it attorney, possible? hindi po. Hindi Ayan. talaga. Ay, basta yung mga medyo Opo. malaki. So ano ang... Pwede po yung paglaki ng puson, pwede pong bilbil lang kasi napakain ng marami. Or second, yung myoma po. Yun yung benign. Yun. Benign lang naman po na tumor yun sa loob Okay. ng matres naman po. Yun. So pwede pong myoma or pwede rin po sa ovary, lumaki po yung ovary. But not po the cervical cancer. But not the cervical. Kasi yung cervix po nasa baba lang siya. Okay, erase na yan ha. Oo. Okay na tayo doon. Attorney Eto, Datis. okay. So pumunta tayo dun sa stages na di kanina tinanong na natin yung lesions, yung mga maliliit na tumor. Ano po ang what's the manifestation na meron na po talaga tayong cancer like stage 1, stage 2, stage 3? Paano po natin malalaman yun?
Bale, attorney, pag stage 1, yun po, merong bleeding, Okay. yan, may discharge, ganon. Stage 2, ganon din po, may Okay. bleeding. Pero pag advanced stage na po, like 3 or 4, meron na pong loss of appetite, hindi makakain, Okay. namamayat na po talaga, weight loss, at saka masakit na po talaga yung balakang, at saka yung puson. Sumasakit po. Kasi ang extension po kasi ng bukol towards the sides ng cervix. So nandyan po kasi yung mga nerve endings natin. Meron din tayong buto dyan, yung pelvic bone. So pwede pong At mag-extend. saka, I suppose, doktora, nai-imagine ko na lang, yung mga babae siguro na merong ganyan, ayaw na nila ng sexual contact kasi masakit. Hindi po ba, doktora, no? So ibig sabihin, it's a sign. Oo. Okay. So anong yung doon sa mga stages na binanggit niyo, ano yung treatable doon po? Lahat naman po pwedeng treatable. That's a good Yes po. news. Kaya lang po, depende po sa percentage kasi. Like for stage 1, we have almost a 90% survival among patients in 5 years. Pag stage 2, we have mga 60 to 80. Stage 3, may mga 40 to 50%. Kaya lang stage 4 po, mga 20-30% na lang po yung maximum. So, doktora, the only way that we will be able to find out if we have cervical cancer is by having pap smear every year? Is that the only way? Meron po, yun po yung pinaka-recommended na procedure. Pinakamura pa. Actually, may mas mura po. Ano pa yun? Yun pong tinatawag nating visual inspection with acetic acid. Ano yung po yun? VIA. Ginagamit po natin yung suka. 3 to 5%. Ilalagay po siya dun sa cervix. Pag namuti po yun, ibig sabihin baka may lesion po siya. Ito ba yung ginagamit sa sa pag na, yung suka? Diba lately may balita na Merong gasolina. May plastic. Yun na yun. Oo. Actually, yun po yung, ang ano po kasi niya, ang chemical name niya is acetic acid. Okay. Tunay po talaga na acetic acid po yung mga suka. That's why we use that for the VIA, yung visual inspection with acetic acid. hindi nga lang food grade yung ginagamit sa Ayan, yung 'di ba may balita diyan, pero yun ang ginagamit. Opo. Pinakamura yan compared doon sa. Mas mura po kayo sa pap smear. Pero siguro magpa-pap smear na lang tayo. Pero of course you cannot do it. Kung halimbawa hindi naman sinong gagawa nun? Papadoktor kaya nang gagamitin? Doktor pa rin. Actually, sa mga rural health center po, meron tayong mga health workers na marunong pong gumawa ng VIA. Yes, I Kasi remember. nag-train po kami from DOH, nag-train po kami ng mga health workers natin para So, gawin alam po yung nila. VIA. I remember na po, Doktora. Sorry po ha. Yung Philippine Cancer Society, ginagawa nila yan. Di ba po? Ayan, naalala Opo. ko na po yan. Yan, isa sa mga partner din natin yan. So, Doktora, yung mga kababayan natin na kahos sa buhay, hindi sila makapag-pap smear, pwedeng alternative. Alternative po to, lalo na po sa, yun nga, sa mga local setting na mahirap po talagang gawin yung Pero pap smear. sa sarili mo, hindi mo magagawa yon. Sino ang i-approach mo doon sa mga barangay? Opo, yung mga health workers po natin sa barangay na marunong po, nag-train po sa atin. Okay. Sige, Attorney Dot, please. Okay. Ako, doktora, ang in question ko lang, kasi you are a gyne-oncologist. Ibig sabihin po, you are a gynecologist and an oncologist. Ibig sabihin po ba yan ay mahaba ang inyong pinag-aralan? Medyo mahaba po yung training for gynecologic oncology. We need to do a residency training sa obstetrics and gynecology na 4 years po yon, and then additional 3 years for the gynecologic oncology. Okay. Kasi surgical po siya, at saka meron din pong mga chemo kami nagbibigay. So kailangan po namin Pag-aralan yan. pag-aralan lahat. Congratulations, Doktora. Ha? Thank you. Nagampanan nyo yan. Ngayon naman, Attorney Dot, ano po yung maaring gawin ng ating mga kababayan para maagapan nila yung pagkakaroon ng ganitong klaseng sakit po? Yun po. Need lang po talaga kung wala pong available na pap smear sa mga lugar natin, pwede po tayo magpa-VIA. Kasi may mga trained naman po tayong health workers na marunong pong gumawa ng visual inspection with acetic acid. Siguro dapat, Attorney Dot, yung awareness din Yes. dapat na gawin Oo. nung DOH, halimbawa. Oo. Ayan. Para at least doon sa mga probinsya kasi, salamat na lang sa Diyos kasi yung iba hindi sila aware niyan, 'di ba? Kaya
yung iba mayroong problemang ganito. Pero dito sa Metro Manila yata, mas madami yung bilang na mayroon ganyan. Saan mas madami? Doon sa mga baryo-baryo o sa mga bundok o dito sa Metro Manila? Regarding sa cancer, Opo. marami all over the Philippines po. So, ibig sabihin, hindi Marami pwede pagbatayan yung lugar. Opo. Ayun. O, sige po. Kaya kami po, ako po may dalawa po, actually 3 po yung society namin na nagtatakal niyan, yung Philippine OB-GYN Society. Then we also have the Philippine Society of Cervical Pathology and Colposcopy at saka yung SGOP po, yung Society of Gynecologic Oncologists of the Philippines. Bale, meron po kaming Committee on Community Service wherein we go to different areas in the Philippines. Nagkakandak po kami ng ganito. Plus prenatal ultrasound and yung surgical missions din po. Wow, ang Ginagawa po ganda. namin. Very good. Ang ganda naman ito. Yes, Miss Attorney Annie, Dot. yes, kanina, Miss Annie, nung ini-introduce mo si Doktora, sinabi mo na one of the leading causes of death Ay. ng mga kababaihan ay cervical cancer. And sabi mo, one of the causes for this is smoking at saka sex, no? So, Doktora, ano po ang ma-advise po ninyo sa mga nakikinig po sa atin ngayon para po hindi sila magkaroon ng cervical cancer? Ang first and foremost po is monogamous relationship, attorney. Meaning to say, isa lang po dapat ang partner, both for the male and female. wag na kasi Wala mga na liwa. po. Oo. Dapat Yun po stick yung to one ka. Yun po yung talagang goal natin. Pero bakit po? Bakit po? Yung virus po ba nakukuha sa ibang tao? Opo, nakukuha po kasi yan sa pakikipagtalik. Okay, so sino yung carrier nun? Yung lalaki? Lalaki po usually ang carrier, tapos yung babae po ang magmamanifest nung Ayan, virus. ang magsasuffer yung babae dahil sa kalukuhan ng lalaki. Bakit hindi yung sa lalaki po? Bakit nga hindi na lang yung lalaki ang Opo, magsuffer? kasi wala po silang cervix. Oo. Yung cervix po kasi ang kukumpleto dun sa life cycle ng virus. Ibig nyo sabihin, doktora, dala-dala nila yung virus pagkatapos sila hindi sila magkakaroon ng kahit anong sakit? Because they don't have the cervix. Pero hindi. Bihira po. Okay, wala silang cervix. You mean kahit anong sakit? Meron pong iba nagmamanifest po sila ng wart, yung parang kulugo dun sa kanilang ari. Pero bihira po nating makita yun. So sa babae na po. Sa babae po kahit talaga. walang kasalanan yung babae monogamous, stick to one. Dahil ang kanyang boyfriend o kanyang asawa Ay, ay naging- ganyan. Oh, so Honest. ako, kayong mga lalaki, wag niyong gagawin 'yan. Mabuti pa monogamous relationship na lang po tayo. Yun naman pong smoking. Ano naman po yung relation nun sa Opo, gaya po ng cervical sabi ni cancer? Ma'am Annie kanina sa introduction, bumababa po kasi yung immune system natin. See? Dahil dun sa pag-i-smoke, dun sa nicotine. So what happens is, pag mababa yung immune system natin, hindi natin kayang labanan itong virus. Sa umpisa po kasi, when we are exposed to the virus, kaya po nating labanan yan for the first 1, 2, or 3 years. Pero kung chronic exposure po tayo dun sa virus, dun po nagkakaroon ng changes dun sa cervix. Okay. So chronic infection with HPV, yun po talaga yung delikado. Para ang sinasabi niyo, doktora, kung kunwari kami ni Miss Annie, hindi kami nagsismoke mas malakas ang aming immune system na kahit merong tendency na magkaroon ng cervical cancer, kung i-compare sa isang babae na nagsisigarilyo, mas siguradong siya ang magkakaroon, hindi kami. So better po, wag na po kayo manigarilyo. Stop Correct. smoking. Now, Attorney Dot, bakit po mataas ang chance na magkaroon ng cancer ang mga na-engage doon sa tinatawag nating premarital sex? Ayan. Yeah, yung premarital sex, not necessarily po na ang aming suggestion po talaga is yung early coitus. Yung ibig sabihin less than 18 years old po. Opo, na nakipagtalik na kaagad. Kasi po ang problem doon, yung maturation po ng cervix, hindi pa po fully matured. Okay. Nakukuha po yung maturation after 18 years old pa. Tandaan niyo yun, ha? Alam niyo, napakaganda ng sinabi niyo, doktora. Sana po sa mga eskwelahan, tinuturo nila yan sa mga kabataan, hindi ba? That's one of the reasons why you should not engage in premarital sex. Kasi mas pagkakaroon ka or yung tendency na magkaroon ka, mas mangyayari kapag ikaw ay nag-premarital sex. So, tinuturo po ba yan sa high school?
I'm not sure. Dapat yung mga nasa DEX, di ba, no? Kasi alam ko meron ding sex education eh. Provided na yung pagtuturo ay yung bang nasa ayos. Scientific lang. Kasi Oo. baka mamaya maligwak sila. Kaya Oo. baka isipin ng mga kabataan na ito pala yun. Pero Yan, that's the DepEd. role of the DepEd. Oo, tama. Yes, Attorney Dot. Mayroon pa tayong Yes. ibang dagdag na Okay, tanong. andun na tayo ngayon sa talagang nagkaroon na. Kasi kanina doon tayo sa symptoms pa lang, tapos merong what do you call it, lesions, And then the etc. treatment, ayan. Ngayon, Yan. karoon ka na ng cancer. Mhm. Okay, bumagsak na yung iyong mundo. Okay. Kasi yun ang isa sa pinakamasakit, Yes. yung magka-receive ka ng Balita. news na May ikaw ay merong cancer. Kung ako po, nalaman ko po na ako ay may cervical cancer, what should I do? Okay. So, unang-una po, we have to establish talaga na cervical cancer yan. Kasi hindi po tayo pwedeng mag-treat ng walang biopsy. Okay. So, kahit may makita po kaming lesion dyan, hindi kami nag-start ng treatment until we document na cancer po talaga siya. So, ngayon po, cancer na po siya, cervical cancer. Dalawa po kasi yung treatment na available for this. Okay. Based po on the stage. Okay. So, kung early stage po yan at maliit pa po yung lesion, let's say 2 cm or less, we can do surgery po sa mga patients. Surgery without chemo? Wala pong Okay. chemo. Depende po dun sa final na biopsy na makukuha natin after the surgery. And the other one? And the other one po is a combination of chemotherapy and radiation therapy. May mga nagsasabi, Doktora, very quickly. Attorney Dot, sinasabi nila, kung alam na nila na bukol yan and malignant, ano po, yung suspect ng doktor, ayaw nilang magbibigay ngayon ng instruction, doktor, ipa-biopsy mo yan. Yung iba, ayaw nila ipa-biopsy kasi the moment na na-touch na yan, na biopsy na yan, may tendency na mas lalo daw pong ang tawag doon? Totoo ba yun? Magmetastasis. Yes. Is that correct? Observation? Hindi naman, Okay. Ma'am Annie. Kasi kailangan po talaga nating i-establish muna na cancer yun. So you cannot do it. You cannot do away from that. Yes. Ibig sabihin, Miss Annie, yan lang ang pwedeng gawin para malaman? Ma-determine. Opo. we Yun need to lang biopsy talaga. po So, by biopsy, ang ibig sabihin niyo po ay kukuha po ng... Laman nung... How do you do that? Tapos Meron po i-examine. tayong forceps na may Okay. pangkagat po siyang gano'n. Aray? And then, Then, yung tissue po na makukuha, yung isisend natin sa pathologist. Para po, and that's the time na ma-determine Yes. kung malignant. ipaprocess po nila yon tapos ilagay sa slides, tapos titignan nila sa Kaagad-agad po yan, malalaman. Depende po sa sa hospital. Meron pong iba as short as 3 days, may result na tayo. May iba naman 10 days. Okay, alam mo, Attorney Dot, napakarami na natin napag-usapan. At I hope yung ating mga kababaihan ay maging aware sila dito sa sakit na ito. Ngayong buwan ng Mayo, di ba? If I'm not mistaken, Doktora, Attorney Dot, ay buwan ng Cervical Cancer Awareness Month, itong buwan na ito. Mayroon ba kayong mga activities na naka-line up ngayon? Ano po yun? Para at least, makinig po kayo mga kasambahay. Andito si Doktora, ibabanggitin dito. Doktora Judith, please go ahead. Yes, Ma'am Annie. Invite ko po kayo at lahat ng nakikinig na gusto pong pumunta sa mga hospitals. Meron po kaming tinatawag na VIA, nationwide VIA. Ito po ay gaganapin ngayong Thursday sa lahat po na hospital na gustong sumama dito sa ating programa. Doktora, paki-explain lang po yung VIA. Yung visual inspection with acetic acid. Okay. So, ang aim po namin is to lesser the incidence of cervical cancer dito po sa ating bansa. So, every year na po ginagawa na po namin to under po dun sa Philippine Society of Cervical Pathology and Colposcopy. So, it's a half-day event. Saan po yan? Kung sino pong hospital ang involved. Tulad sa akin po, na-coordinate ko na po sa hospital namin sa Valenzuela Medical Center. Meron po kaming lay forum at saka yung VIA sa Thursday po ng morning. Doktora, meron po pa kayong listahan ng mga hospitals na kasama po ninyo dyan? Ang mga nag-inquire pa lang po sa amin or sabi ng mga nasasama po sila sa program na ito or project na ito is yung Pablo Torre Medical Memorial Hospital sa Bacolod. Then we have the UST Hospital. Okay. Then we have MCU Hospital. And ito pong VMC, yung Valenzuela Medical Center. Okay, kung may nakikinig po sa atin ngayon na gusto pong magpa-test diyan
how would they know kung kailan po ma-schedule yung mga testing na yan sa UST, yung mga minention Sabay-sabay po yun. This will be on Kay attorney. Thursday. Ano? Ngayong Thursday po. Etong Thursday. May 23. The whole day? 8 to 12. 8 to 12 lang. So, Attorney Dot, ulitin lang po natin yung mga hospital we have in UST, MCU. Mayroon pa tayong, PAN. Yung sa Bacolod po, ano rin po sila. Okay. Valenzuela. Valenzuela Medical Center. Okay. So, ilan lang yan? 4 or 5? Marami pa pong nag-signify ng kanilang... Siguro pwede na naman magtanong-tanong sila doon sa O kaya hospital nila. mag-google po ba yan? Meron po kayong... Saan po pwedeng mag-research po yung mga gusto mag-test? Meron po kaming website sa PSCPC. Okay. I will ask our secretariat to post kung sino po yung mga Okay, this will be on Thursday, mga kasambahay. Today's Tuesday. So, mayroon pa kayo isang araw para at least mag-research tungkol dito. Doktora, kami nagpapasalamat. I hope open din po kayo sa mga public service. Napakarami tayong mga kababayan na nangangailangan ng ganong klaseng atensyong medikal. Okay, just in case po, mga kasambahay, pwede kayong tumawag sa UNTV Action Center para makapagtanong tungkol dito and most likely i-assist po namin kayo para sa inyong mga katanungan na yan. Okay, Doctor, at this point, yes, go ahead please. May i-add lang po ako kasi naglabas po kami ng isang comics, parang infomercial tungkol sa cervical cancer. Ipapamigay din po namin ito sa Thursday. That's very nice. So ito po yung Parang comics. parang story ni Anita. Nagkaroon po siya ng cervical cancer. Nandyan po lahat yung risk factors. Ano po yan? Anita. Tsaka ano yung Nag-survive siya? prevention. Nag-survive? Ano na po late stage na po. So, namatay siya? O hindi po naman po namin. Hindi naman namatay si Anita. Basta sinabi lang po na kailangan magpa-treatment. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Jong. Inuunahan mo na. Pero alam mo, ang ganda, no? Kasi dinaan sa comics. This is a Opo, very para mas good madali way. po nilang Yes, appreciate. You know the effect of that? Mas attentive yung mga nagbabasa kapag gano'n ng format. Oh, kasi merong mga pictures, di ba? Tapos may nakasulat din na kwento, nag-uusap-usap yung pamilya. This is really very good. This is a good way of informing our people. Ayan, ito po yan. mga Ang kasambahay. kwento ni Anita. Yan. Okay. Yung mga kasambahay, ipinamimigay daw po ito ng Philippine Society for Cervical Pathology and Oncology. Tama po? and colposcopy. Colposcopy. Thank you very much po, Doktora. Once again, may panawagan kayo. Go ahead, please. Opo, so lahat po ng kababaihan dito po sa ating bansa, pwede po kayong magpunta sa mga hospital na kasama po sa aming project. Magtanong na lang po sa mga hospital na malapit sa inyo kung kasama po sila. Pero we are inviting all the hospitals nationwide to participate in this project po. Thank you Ayan, so napakagandang public service po niyan. Sige na po, mga hospital, sumali na po kayo. Thank you very much, Attorney Dot. And mga kasambahay, si Dr. Judith Cabanela, gynae oncologist, Philippine Cancer Society, sa ngalan ni Kuya Daniel Rason with Attorney Dot. Gankay ko, maraming salamat at magandang gabi po. Maraming salamat din po sa inyo. Standby po kayo, magbabalik pa rin ang Serbisyong Kasangbahay. Attorney Dot, balik muli tayo. Mga kasambahay, may mga karamdamang hanggang sa ngayon ay wala pang lunas. Kaya't habang maaga pa lamang ay maingatan na natin ang ating mga kalusugan. At magpakonsulta agad sa doktor sakaling may kakaibang nararamdaman. Subalit, mayroon mga sakit na kung minsan ay hindi maiwasan. Halimbawa, kung ito ay hereditary o namamana. Katulad na lamang ng ating kasambahay na dinalaw kamakailan lamang. Alamin po natin ang kwento ni Nanay Luisa ng mga payo ng ating partner doctor ukol sa kanyang sakit. Limang taong gulang si Luisa Cristobal nang ma-diagnosed ang kanyang sakit na Paget's disease. Ito ay maituturing na pambihirang sakit at kadalasang nakakaapekto sa mga kababaihan.
Mga kasambahay, ang sakit sa buto at tuberculosis ay ilan lamang sa mga matindi. Lalo na kung ito ay pinagsama, lalo na ng PATS, tuberculosis, o ito ay tuberculosis sa buto na ating kaso ngayon. Ito ay isa sa mga rare disease gaya ng sinasabi na isa sa 20,000 tao ang nagkakaroon nito na ituturing natin na bihira sa isang populasyon. At ito ay unang-una na mamana, yung sakit sa tuberculosis sa buto. Pangalawa, ito ay pwedeng infeksyon sa dugo. Pangatlo, ito ay nagsimula lamang sa hindi magandang problema sa kanyang baga o di kaya ito ay na-acquire sa mga hindi magandang environment. Ito ang ating isang kaso ngayon. Ating aalamin kung ano ang kanyang kondisyon at ano ang maibibigay nating recommendation sa gaya ni nanay. Halos 2 dekada nang may ganitong kondisyon si Luisa. Kaya naman, nagkakaroon na rin siya ng bed sores dahil sa matagal na pagkakahiga. Dahil sa malimit kayo nakahiga yung bed sore, so yun po yung pagsusugat dahil sa matinding matagal na nakahiga, mainit. So advice po natin doon, una-una makakatulong yung turmeric, for anti-inflammatory and wound healing. Siyempre, ang advice ko rin po, paminsan-minsan na nag-aalaga sa inyo, napapalitan ng dahon ng saging kasi malamig po yun. So nagkakaroon ng soothing effect, lalo sa skin at sa ating balat, lalo ngayon napakainit. May mga sakit na namamana, subalit hindi ito dahilan upang hindi tayo maging maingat sa ating mga kalusugan. Kaya naman, narito ang payo ni Doc Bunny sa ating mga kasangbahay. Kaya ang ating pong mga advice sa ating mga televiewers at nakikinig, kailangan po, number 1, maiiwasan po naman to o may mga prevention ang ganitong sakit, yung past disease. Unang-una, syempre, kailangan natin magpa-araw. Huwag tayong matakot, lalo na po sa umaga, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Yan po yung napaka-safe na oras. Huwag po tayong matakot. Pangalawa, syempre, yung mga pagkain natin, dapat po yan ay puro greens or maraming gulay na very rich in mga macro and micro minerals gaya ng calcium, magnesium and zinc at iba pa po pong mga minerals para sa ating mga buto. Siyempre, importante rin na iwasan ng disgrasya gaya ni Ate Luisa na nagkaroon ng disgrasya siya bata pa. And of course, siyempre, yung mga bone trauma, yung pagbubuhat ng mas mabigat sa atin. And then, kung meron na po ganito mga nararamdaman, huwag pong ipagwalang bahala, lalo na po yung mga joints natin, yung mga katawan natin na medyo nagbibigay na ng sintomas, kailangan po natin bumisita agad sa pinakamalapit na ospital or mga medical facilities para po ma-check ng mga espesyalista. And then, syempre, kailangan natin, kung hindi po tayo nakakain na maiwasan, na po natin yung mga pagkain na may mga preservatives, yung masyadong maraming maalat sa ating pagkain, lalo ng mga nakadilata, mga processed foods, at saka po yung mga pagkain na may artificial. So, kung hindi naman, importante rin po na may supplementation na gaya ng kailangan ng ating buto. Bukod sa vitamins at natural pain reliever, ay pinasusubok din ni Doc Bunny kay Luisa ang acupuncture therapy. At isa sa mga therapy na pwede nating immediately na ibigay kay Ate Luisa ay yung ating acupuncture. Itong acupuncture ay napaka-ancient, traditional Chinese medicine na ginagamit natin for pain management kasi meron siya mga nararamdaman sa kanyang mga buto, lalo na sa likod at sa kanyang mga balikat. Dahil dito, lubos ang pasasalamat ni Luisa at ng kanyang pamilya dahil sa pagdalaw ng service ni Doc. Salamat po sa Diyos na nadala po ako ni Doc na UNTV, Serbisyong Kasangbahay. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil po natin na po ko na yung nararamdaman ko ngayon. Salamat po sa mga may tulong at may tutulong pa ng Serbisyong Kasangbahay. Salamat po Kuya Daniel, Bradley. Kasambahay, yan po ang ating doctor na si Doc Bunny. Yes. Miss Annie, ang dami ko na namang natutunan kay Doc Bunny ngayon. Very important for me yung sinabi niya na
eat a lot of greens, mga gulay, pagkatapos mag-ingat. That's Huwag correct. magbubuhat ng mas pabigat sa atin. Ako, ang dami kong kaibigan Because ngayon, Miss they're Annie, na bone na-aksidente. Okay. Tapos Yes. sinasabi naman niya yung micro and macro minerals. Yes, Yan ang and mga- avoid mga processed food, That's correct. avoid yung mga delata. Mas mabuti pa rin yung organic. Okay. And speaking of Doc Bunny, yung team po ng service ni Doc Team with Kay, Rajel, and Bradado. Ayan. And so of course si Doc Bunny ay nagaling sila sa Moonwalk. Magandang gabi sa mga taga Moonwalk. Ito, alam mo, ito si Rap Rap saka si Derek Rene, si Nars at saka si Jeff Rocks. Ang Ayan. mahusay sila. Ang mga kumain ng mahusay na mga staff pagkain natin. na sagana sa vitamina. Yes. Of course, gusto kong batiin ang aking kasama ngayon, si Miss Adele. Hi, Adele. Of course, si Miss Vivian. How are you, And of Adele? course, my mommy. I love you, Oo, mommy. yung mami mo laging nanonood at nakikinig. Thank you very much, Attorney. Miss Annie, meron lang akong announcement. Muli po namin ipinapanawagan kung sino man po ang nakakilala sa pasyenteng si Camino Flor Peñaranda. 68 taong gulang na kasalukuyang naka-admit po sa Quezon City General Hospital mula pa po noong May 5, 2019. Siya po ay sinusubukan na kuhanan ng information tungkol po sa kanyang pamilya pero hindi na po siya makapagbigay ng information dahil po sa kanyang medical condition. Sa sino mang nakakakilala po sa naturang pasyente, makipag-ugnayan lamang po sa Quezon City General Hospital sa tanggapan ng Medical Social Service. Maaari lamang po na tumawag po sa 863-0800, local 112-113 or just text 0917-830-8324. Okay, that's the number na pwede niyong tawagan. Yan po ang picture ng panawagan natin ngayong gabi. Oo, kasi hindi na nga siya makapagsalita. Exactly, yan. Okay, Attorney Dot, I'd like to say hi and good afternoon, good evening pala sa lahat ng ating mga nakikinig at nanonood. Kay Jillian and of course kay ating EP si Lynn Apinado, Yes. kasama si Raprap, si Gian, Jong, ang ating FD. Thank you very much. Get well soon kay Jaja. Yan. Yes. And I Jaja. want also to greet Attorney Ruth. Magkasama kami kanina. Hi, Attorney Ruth At saka Soriano. si Attorney Mel. Kumusta Ayan. po kayo? Of course, magandang gabi po sa inyo, Attorney Ruth and Attorney Mel. At sa Yeah. lahat ng mga kasama natin at kaagapay sa lahat po ng departamento. And kay Lai Soriano, get well soon, Get Lai. well soon. Yan. Okay, Miss Annie, ako'y magpapasalamat na po. Thank you po sa lahat po ng nanood sa amin at saka nakinig po sa radyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po kay Kuya Daniel Razon. Salamat po sa Diyos, sa inyo, lahat mga kasangbahay. Ako pong muli ang inyong kaibigang abogada, si Attorney Dot Gancayco with Miss Annie. Thank you very much, Attorney Dot, sa mga bumubuo ng La Verdad Christian College and of course sa La Verdad Radio 350. Thank you. Magkita-kita po tayong lahat bukas. Kululubin po ng Diyos hanggang sa muli. Mga kasambahay, hayaan niyo kay aming mapaglingkuran, ano man na inyong kulay, ano man na inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasambahay. And Miss Jackie Aquino, magandang gabi. At Arlene Rason, magandang gabi. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Rason, ako po si Annie Rentoy. Hi to Attorney Rodolfo Robles. Salamat sa Diyos and to God be the glory. Bye po.